Naku na, kaya mo.
download. Dua pa. Aligay pa sa maaga. I-order ka. Kaya doon sa ruko na sa na dyan. Kita ba talaga? Kita ko dire. Yo. Mura ako. Ade. Kita. Oh, mura dapat na tubo. Birada nito. Daw sa amatag sa pang may bigay kung uro ko sa mga kulinan ako katuban dapat pag kulong takad kayo ang bay ticket wala ako so tingnan pa ano naglalag po doon baga sa ano nakangali ko sa opisina so pag ako doon na duman siya na duman na binta na pare sa duman sa maglaaw na bawal maglaaw para tayo nilaw oo ano yan kagaya niya ito kalamar na ipata kasi tao nandiyan dali sa may kanal to hanggang din na kalamar pero narugado dua kaya akin muna doon wow naman kaya ba nalabot nalab na kulang apiya para ano kaya Sabado tayo? Sabado tayo. Duming ko niya ako. Never know kasi. Yun. Duming ko pagdating tao. Pag nasa ako, duman ako nagputok. Wala yun. Wala. Yak lang. Hindi gusto niya mag sa kuya. Hindi na mag-internet. Hindi sa mga bayar deh. Baik, itu di sini. Ada deh. Kamu terlalu gara-gara punya makarita. Ang karita, solusi. Dahil naman ako, pugi. Tulo ka na.
Nali naman ako. Sana naman ito. Okay. Yung Teka na, napakatawa na rin. Tawa. Gilog ka ng device sa ulo. Ito ang pagkita, diba? Dito. Ako, kita. Nahulog kayo. Balay.
nagkakaroon kami. Ano, kapal. Labor ka, pera. Pero pasalid ako nga din nga sa libro. May mga naman dumaan. Ang last on. Isa malo. Sinatik there. Ang kinara. Kaya ka order. Dadakol bag na. Bawa ka ng Realme. Unit na yan. Realme C5A OA. C21. Lagi bayad. Mo. Aray. Pagkitahan ito, pagkitahan. Ang pagkitahan. Ang ganda sa shipping from the ready sa ano din anong oras dito dyan? Tawad na matagal-tagal. Ginapit. Binayada. Nagsabi ka sa ba? Ay, sa tao. Susunod ako ka nakita. Wala po kung matigas. Matap.
gusto ka rin. So, makakatagal na ako. Alam mo, talaga. Sa pa talaga. Umarap sa bahay, pa ito matagal.
Habol mo pala. Ako bang hindi ba?
Nangyari. Ano? Ay, yun ang gusto mo. Hindi mo na isipon. Basta ano? Nakot naman ako sila.
yung pupunta na ano, tarama.
Ano ko pa? Ano mo pa kaya? Tapos natin. Tama yung pa. Ito ang kasi bisaya ka naman. Ibok tayo mga may pa. Sugar. Ano pa?
Pita ka, be. Sabi.
iyong sarili. Ay, maluwa mo. Okay.
Ay, sira dyan.
Sira.
Dito.
Baga sa una, kaya dahil Hello?
Ikaw yan eh. Ay, balik ka din. Kaya ba ba may dakwa? Oo, talaga hindi lalaki kami. Tapos pa sa mga pabalik. Ano, bakit? Padali. Ano, diba daw ko ulit kaya boleh kita
Hindi, may cake. Walang alak.
Laki, ano? Oh, ha?
Kunwari, yung
Ganun po.
sa Pilipinas, at ang hindi na inibada sa skandal. Siguro mo pinili sa ang Kita lang. Ha? Ano?
Wala. Driver mo yung ko? Nagpunta
Ganda na. Ganda na.
Ano?
daw. Tagal ka. Okay, tahu mo sa Nagpabara
Thank you daw. Couple, like,
Bye.
Ikada sa mga sa bahay sa sister. Oh, nag-meeting.
Singer pa.
Kain ka na. Ha? Ayan. Ha?
Betul.
number ko sa'yo.
You are today. Nice to you. Forgive. You don't know.
Wala yan nagabo. Ayos na nilang kita.
Ako ka.
Balikan.
Kuya.